For today's video mga kapobre, mga miglansones. Idot ako kuhan kay. Siko kailan na Okay. Ito. Ito sa Delawan. Oh! Ate ka dahil! Yolsen na magandang pinas mo? Oh! Kinahanglan nato ni Kuan isa nga ngalaya nga makobre kay na magunitan nato ni lit. So juta kahulog. Dali sa dito ba kayo wala na ba sa charis. Grabe talaga po mga makobre. Grabe, maglibog ta sa kadaga mga kapobre.
Thank you for watching.